Sabi nga yung araw, namamasto lang daw yan ng kalabaw, natutulog sa floor ng gymnasium doon sa Old Olympic dito sa bandang Mapua area ngayon. Pero natural daw talaga yan, natural. Hindi muscular si Pancho Villa, sabi ng tatay. Pag hinahawakan mo yun, parang bulak ang muscle. Pero iba, he was really a gifted fighter. Unang pinatikim ng kamaong bakal ni Pancho Villa ang kalabang si Jimmy Wild ng England noong 1923. Dito niya nakuha ang World Flyweight title. Simula noon, iba't ibang parangal ang kanyang nasungkit hanggang sa napabilang na nga siya sa prestigyosong Boxing Hall of Fame noong 1961. The second Filipino to win a world title after flyweight legend Pancho Villa was Severino Garcia, who became middleweight champion of the world by stopping Fred Apostoli in the 7th round at New York's famed Madison Square Garden on October 2, 1939. Tandang-tanda pa ito ni Ginoong Alex Villacampa, na minsay naging boksingero rin noong kanyang kapanahunan. Severino Garcia, Pancho Villa was still small when he was champion. Severino Garcia, there was Kid Moro, Little Moro, Kid Vicente. Nariyan rin si Benjamin Gunn, alias Small Montana, na naging World Flyweight Champion noong 1935. Si Eleuterio Zapanta naman, na nakilala bilang Little Dado, ang siyang umagaw sa korona ni Benjamin Gunn noong 1938. Sa di inaasahan, biglang natigil ang pag-ani ng parangal ng ating mga boksinger nang sumiklap ang ikalawang digmaang pandaigdig. Maging si Lolo Alex, hindi na rin nakapag-boxing. Practically nothing ang sports. No, there were some professional boxers here and there, no? Pero mga pang-ano lang yun, pang-kanto-kanto boxing lang. Not really full-time. Because people would rather go out looking for something to eat than train. Sa hirap ng buhay noon, masakit mang gawin, ay tuluyan ng kinalimutan ni Lolo Alex ang pagboboxing. I was not involved in boxing. I was involved in fighting the Japanese. Nang mabawi ng puwersang Pilipino at Amerikano ang bansa sa kamay ng mga Hapon, bumalik ang sigla ng larong boxing sa Pilipinas. Pati si Lolo Alex, binaligan ang kanyang hilig, pero hindi na bilang isang sumasagupang boksingero. I got involved with some people who were interested in boxing, like Navy officers that I used to know. Ginawa nila akong coach sa Philippine Navy. I used to get, as referee, I used to get $1,600. Libre pang aeroplano, libre lahat. Even as a judge, $1,500. Sa pagiging referee o di kaya'y judge, patuloy pa rin niyang nasusubaybayan ang mga Pinoy na sunod-sunod na gumagawa ng pangalan sa gitna ng boxing ring. Isa na rin si Salvador Marino alias Dado. Matapos ang World War II, si Dado ang nag-uwi ng pinakaunang titulo bilang World Flyweight Champion noong 1950. Pero kay Dado na rin napako ang record ng tagumpay ng mga Pinoy sa boxing noong dekada 50. Ito ay bunsod na rin ng kakulangan umano ng suporta mula sa gobyerno. No funding. While the others are spending millions for their athletes, the Philippines is giving us a measly amount. And pangalawa, attitude ng Filipino athletes. We are so pleasure-loving that we do not want to sacrifice our lives on boxing in the ring. Ganun ang attitude natin eh. So we are pleasure-loving, unleashy and training. Subalit pansamantala lamang ang muling pananamlay na ito ng boxing sa Pilipinas. Dahil sa pagpasok ng dekada 60, isang panibagong Pinoy ang nagpabalik sa sigla ng boxing sa Pilipinas.
Dekada 60 nang pumaimbulog ang pangalang Gabriel Elorde. At dahil sa bilis ng kanyang mga suntok at sa dami ng kanyang mga napatumba, siya binansagang The Flash. Bagamat hindi po inabot ng mga kabataan ngayong henerasyon, si Gabriel Flash Elorde, nananatiling tanyag at buhay ang pangalang Elorde dahil sa mga alaalang nagpapatunay ng kanyang mga naging tagumpay. Sa professional boxing, maraming Pilipino na ang nagtamo ng pandaigdigang karangalan at korona. Pero nananatiling pinakadakila ang boksingerong may mga kamaong malakidlak sa bilis. Si Gabriel Flash Elorde, nakilala bilang bay sa kanyang mga kapamilya at kaibigan. Tulad ng maraming boksingerong Pinoy, siya ay isang anak pawis. Malaking sakripisyo ang kanyang ipinuhunan upang maabot ang kanyang pangarap. Nag-shoeshine boy upang magkaroon lamang ng pambaon sa eskwela. Hindi siya nag-aral, sabi nga, no? Lumakihan daw, halos ay sinusot yung sako lang. Shoeshine boy siya. Pero lumaki siya to be very articulate, very humble, and a real gentleman. Ang di niya inaasahan, ang paglilimpia bota niyang ito ang magbibigay daan sa pagpasok niya sa boxing. Isang hapon, sa kanyang paglalakad, napadaan siya sa isang boxing gym. May isang boksingero na nakakailangan ng sparring. Walang spar, so siya nag-volunteer. Mga ang edad niya, mga 14. The first manager that I could remember is the owner of that KRS Plus sa, the Quintanar Radio Sound Service in Cebu City. So yung pangalan niya, naging boksingero siya ng manager niya sa Quintanar, yung KRS Flash. Unang nagpabalas ng husay sa ring si Flash noong ika-16 ng Hunyo taong 1951. Pinabagsak niya si Kid Gonzaga sa 4th round sa kanilang bayan sa Cebu. Sinundan pa ito ng 8 sunod-sunod na panalo, 7 sa pamamagitan ng knockout. Napanalunan niya ang Philippine Bantamweight title noong July 1952 at sinungkit ang Oriental Bantamweight crown mula sa isang hapon, makaraan lamang ang 3 buwan. Ito ang naging hudyat sa pagsampa ni Flash sa pandaigdigang arena at tumawag ng pansin ng mga world champions. Noong July 20, 1955, nilabanan niya at kinapi si Sandy Sadler ng Amerika na siya noong World Featherweight Champion sa isang madugong sagupaan sa Rizal Memorial sa Manila. Nang sumunod na taon, muli silang nagharap at sa pagkakataong ito ay nakataya na ang korona ng Amerikano. Lamang si Flash sa puntos nang biglang ihinto ng Amerikanong referee ang laban sa 13th round dahil sa isang maliit na sugat ni Flash sa kaliwang kilay. Pinagbabato ng fans ang ring at inulan na protesta ang desisyon na nagbigay daan sa isang investigasyon at nagresulta sa habang buhay na ban sa naturang referee. The referee tapped the bout after 59 seconds. Natalo man sa loob ng ring, sa mata ng tao, maging ng mga Amerikano, ay nagtagumpay si Bay. Hindi lang minsang nakalasap ng kabiguan si Flash, subalit karamihan dito